Oh, eh, saan ako titira? Saan ako pupunta? Nauna ako dyan eh. And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl. Dos lang? Oo, panglad lang. Yeah. Sira ulo. Ilagyan mo mantik sarap. Ay, tarantadong puta. Hayop, hayop. Ina mo. Wow naman! Wow! Ay! Ano to? Siyes! Ay, bakla bigat! Ano ko, manok? Nireklamo ko to. Kapat ako ng manok. Palitan niyo itong manok. Dito pwede. Nagigil ka. Sira ulo. Oh, eh, saan ako titira? Saan ako pupunta? Nauna ako dyan eh. Hey! Oh! You scared me! Jesus! It's the final brain cell. Nino, Hitter! Hengal ka lang! Cukuplah engkau denganku. Hitter! Hengalkanlah. Backtracking on these.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Dating ikungan Minna, como arigato nattebe. Pero paano kurino? Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the Ikaw pala yan, Kuya Whale. Lo, akalain mo nga naman dito pa tayo pinagtagpo. Bakit? Ano ba kailangan mo? Gusto mo ba ng jacket? No thanks, marami akong jacket sa bahay. Duh, mga original ba kaya? Ano ba akala mo sa akin bumibili ng mga peke? Mas mahal pa nga mga yun kumpara sa jacket mo may pangalan sa likod. Ah, mga original ba? Akala ko kagaya ng devil fruit mo. Sinasabi mo bang peke ang kapangyarihan ko? Gusto mo ba magkasubukan tayo, Kuya Will? Baka hindi ka uubra sa haki ko. Alin? Ang 5,000 haki mo? Cash na! 5,000 haki laban sa 10k, 10k, know me? Sa numero pa lang alam kong panalo na ako. Sabihin mo muna, salamat, Shabi! Pwes ipapatikim ko sa yung devil fruit ko! 10k, 10k, no! At umatake na nga ang ating bida, mga kaibigan. Nagulat nga dito si Kuya Will. Ang bilis niya! 10,000! Ayuda smash! Oh my God! Walang ganon, Alan! Ano? Nani? Anong ayuda smash pinagsasabi mo? Imposible! Ni hindi man lang dumikit kamay ko? Dahil yan sa Cherry Mobile Shield ko. What? Ako naman, Alan. Eto na nga, mga kaibigan. Gusto mo ng legit? Pues ito legit! 5,000! Hindi maaari. Kung hindi ako nagkakamali, yan ang body enlargement impact haki. In short, mega jackpot haki! Punch! Hindi! At natalo ang ating bida. Dahil sa lakas ng 5,000 haki ni Kuya Will na nagsanhi ng malaking pagsabog na rimanig sa buong Pilipinas. Ang kapangyarihan ni Kuya Will. At yun lang, di